What's up mga bay, mga gaws? So, andito po tayo ngayon sa Puerto Misamis Oriental. So ngayong araw na to guys is nothing special, pero birthday nung pamangkin ko, so anak ng brother ko. Kaya pupunta po ako ngayon dito. Pupunta po ako ngayon doon sa kanila. So ngayon guys, andito po ako sa may Puerto. Pinapaayos ko po yung motor ko kasi kailangan natin na unti-untiin, dahan-dahaning palitan ng mga pyesa na kailangan palitan. So sa ngayon, yung belt muna pinalitan ko guys. Ewan ko kung kailangan ko na rin bang palitan yung bolts niya, yung bola niya. Malalaman natin ngayon guys. So andito po ako ngayon sa King's Moto, dito sa may ano guys. Ewan ko kung makikita ba. Ayan, dito po ako ngayon guys. So papunta po ako ng Upol mamaya. Dumaan muna ako dito para ipagawa yung motor natin. So tara. Pila pa yung nanay boss? Tatanong. Kami ang kanya. Hindi na magyayaman eh. Kanarang kuan boss? Dili makailangan og yayamanin ako motor. Kana tanan palitan o ano? Spare. Pero sige sige. Kailangan ito palitan boss. Gulat nga maputol. Wala na lang maputol ba? Sa delikado mong gusto ko, gabi nang mabibiyay pa. Maputol ba? Guna nang gunyo.
Muna mo kapag tanawon. Okay, lagi araw akong biyahe. Last biyahe na ako. Dito Manila kayo din. Ah. Isa na kita boss. So, so, kailangan napalitan guys. Kaya, susunod na biyahe pa naman natin buong Mindanao, di ba? Ayun. Ayun. Ang bola na boss, okay ra? Okay ra. Okay ra. Mga pila Stock ka... na, stock na. Oh, stock pa na tanan boss. Wala pa na na. Ang bula ni Milan ni mo ni ano mag-square. Kailangan natin sa palitan. So, yung bola guys, okay pa siya. Ay nanay ba? Ah, Tanawa ang kwan. so, okay pa siya. Diferensya siya. Nana. So kini sa mo na sa magilisan. Oo. Kini mo okay pa man yung mo. Ayun, balik na lang. Mga pila pa na kilometro pa. Okay pa? Lugay pa. So, tagal-tagal pa pala. Naglaki yan. Nakalap. Gusto na tagiya.
sa... Ha? Para mamalo ng iba. Di ba kasi gaman yung buka? Oo. Dapat ay switch na natin. Kaya na ito para mamalo ng iba. Ah, para kwan siya. Para dili kalas yung kwan ba? Oo. Sige ba ko nagsigay mong kwan? Board ka ba na? Hindi ka na kapupuli ba para ma-off ko yung headlight? Pila yung panani? Pila itong hinanay ka rin, Jess? Kini yun siya may kwan yung money. Sige ka gagamit ani? Always ka gagamit? Oo. Depende naman sa iyo kung gusto kung pwede na ito isulod dire. Pwede pa na ito dire butang. Ang switch, bali, din ang connection niya. Kalot naman eh. Ah. Wala man kung switch ka ni bago. Wala man ako switch. Ano ba yung swerte? Ano tanta? Ang ka tumatawa dito sa. Ang part rate ato mo yung mo. Ang hidden ano mo. Original ito. Wala may kwan. Pilihan mo kung mikwan. Parehani ba? Kung wala switch mo din. Wala. Wala switch yan. Yawa yun. Asa mo ba na ni Bebe? Hoy. Paano mo ba na ni Bebe? Yes, Leo. Muli no? Oo. Then sa YouTube, mara gyapon. Sige boss, thank you kayo. Balik na din boss. Sige, sige. Thank you. So guys, ayun, kakatapos lang po natin paggawa nitong ating belt. B-belt at saka yung air cleaner niya. So pinalitan ko na rin. Medyo maganda-ganda na yung takbo ng motorcycle natin ngayon guys, ang ating body. So yun, maraming salamat sa may Kings Moto dito sa may Puerto. So, maraming salamat sa inyo guys.